What's up everyone? So my name is Vince and welcome back to my channel. For this video, kung mapapansin nyo ngayon ay nasa labas kami. Ayan. Ayan yung kapatid ko. So, naisipan namin ngayon na bumisita ngayon sa napakagandang place kung saan ini-endorse ko ang Roasty Cafe. So, bubulagain natin sila ate kung sino man yung ngayon nakabantay sa Roasty Cafe. Kaya kung mapapanood mo ito Ate Ruby, bisitahin ka namin and just keep on watching. So ayan ngayon guys, sa labas kami. Kung mapapansin nyo guys, diba? So ito ngayon sa labas kasi ayan, ganyan ang itsura ngayon sa labas. Ayan. O diba? Lakas ang loob niya na magpakita kasi may face mask. Huwag ko lang face, ayun. Wow, sana all. Sana all magandang. So ayan. Sana maraming tagyawa. Dapat maging proud tayo kasi syempre dito tinitigyawa tayo, di ba? So ayun na nga, ayun siya, nititigil na kami guys sa labas kasi tayo dito magtaita kami nagbablog yung video. Ayun, sige tumingin kayo mga bes, sige tingnan nyo. Pagtingin So yun guys, pagtingin nyo kami yung sa mga kapitbahay namin dyan. pinagtitigil na talaga kami dito sa labas kaya okay lang. Naka-face mask naman kami, hindi naman nila kami ma-recognize. Ay, wag recognize. So, yun. Tara na. So, yun guys. Yun siya. Napapansin ko na, nakikita ko na talaga ang Roasty. Ito na. Tatakamay ko na ang Roasty. Roasty, I'm here na. Miss na kita. Miss ka ba? So, ito na. Let's go. Roasty mo. Ano sa ba ang Roasty? Parang ganda mo dyan. Siyempre. So, ayan na. Sita na kami ngayon sa Roasty. Ay, medyo ano tawag dito, hiningal ako kasi ayun nga, naglakad lang kami from dun sa bahay ng tita ko to Roasty Cafe. So ayan, makikita nyo naman guys, sa labas pa lang no face mask, no entry. So kung wala kayong face mask, hindi po tayo makakapasok sa Roasty. And halika, samahan nyo pa ako sa loob. Everyone, my name is Vince and welcome back to my channel. And gusto ko lang pong i-promote ko ulit itong Roasty Cafe located at Guzman Street, Santa Cristo, Angat, Bulacan. And thank you so much kay Ate Ruby Rose dito po sa ating Roasty Cafe dahil po ngayon po ay nag-visit po. And at the same time, umorder po tayo ngayon ng kanilang mga bestseller, which is itong mga milk tea, and special edition po natin is ito, Roasty Cafe Oreo Cheesecake, and yes, ito is Okinawa, and ito naman is dark chocolate, and here dark chocolate with cream puff, di ba? Sobrang affordable lang to guys. Pag pumunta kayo dito sa Roasty Cafe, makikita niyo yung ating location is Instagrammable place, and at the same time, sobrang masaya na pumunta dito sa Roasty Cafe. And yes, supportahan mo natin ang kanila Facebook page. Ito po yung Facebook page nila. And sana po i-share po natin. And syempre i-like rin po natin ang kanilang page. And i-promote natin sa mga friend or mga kapamilya, kapuso, ano ba, TV5, gano'n. Na i-promote natin ang Roasty Cafe. Once again, thank you so much for watching this video. And I hope you like this video. And thank you so much.
Guys, palabas pa kami. Ayan, ito na yung pinabili namin. Ay, binili namin actually. Ayan, so, thank you so much again kay Ate Ruby. Ayan. And, hintayin niyo kami para i-review yung pagkain na to dun sa bahay ng aking tita. Let's go! What's up everyone? Medyo kinakabahan kami kasi ay, Julie! Ay, nakakuli! Sir, hindi kaya po kami dumang dito para po sa inyo isang Sabi na, para Huwag ka nang muna sa akin. Diyos ko na, kinakabahan ako dahil may Julie. Diyan na tayo. Saan ba tayo? Diretso na. Diretso na kami guys. So, ayun. Diyos ko, Diretso na walang linig ko hanggang sa mabunggo. kung napapasin nyo guys, malis ka dyan. Kung napapasin nyo guys, andun may checkpoint tayo mga besh, pero Walang helmet ko. tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pag-aarangkada. Ayan. What's up everyone? Ayan, nandito na kami sa bahay. Ayan, kung saan kami ay kakain na. Pero once again, thank you so much kay Ate Ruby sa pag-visit ulit namin sa Rosie Cafe. At the same time, nawa ka mukha mo. Okay lang yan. And yun na nga, ito ay binigyan ulit kami ng spaghetti. Pakita mo HD, ayan. Kasama ko naman ngayon sa HD para mag-mukbang and i-review natin ang kanilang pinakamasarap na spaghetti. So yun, ang inaano ni Heidi is baka hindi namin makain kami lang. Kasi meron kaming mga kadukot. Meron kaming mga ano dito, jesmosa na kakain din. So ayan, tikman na natin ang kanilang special recipe. And of course, yung pinaka-favorite ko sa lahat. Yeah, diba? Pinaka-favorite ko sa lahat ay ang etong Oreo cheesecake. Thank you so much Ate, ako na lang si Name. kay Ate Robisa. Napakagandang Thank you. special edition ng bottle na to. Ayan. Let's go! Kain na tayo. So, ayan. So, ganito. So, ayun, nakadalian na natin ng pagkain kasi meron tayong kahati. so, ayun, nakain na tayo. Damihan natin yung light. Ayan, guys. Kung mapapansin nyo, agad doon na kami talaga. Para magmumukbang na kami ng video. Di ba? Magsin natin to. Ayan. Iparinig natin sa buong bansa ang higop natin sa spaghetti. Napakasarap ng spaghetti niya, guys. Promise. Ayan. Yup! Ako po narinig ko. Dali na atin. Kasi meron tayong kaagaw. No. Ayun nga. Ayun. Hi! Ay! Kaya na, Nagbablog kami. Hi, Beth. So, yun. Nagbablog kami ngayon. Narinig namin si Javi, hindi kami kami kumain. Okay. Narinig ka namin matawag kami, hindi kami kumain. Ang sarap. Oo, ang sarap na to. Akin yan. Ano yan? Tinda nyo? Pwede bigyan kayo ng pakataba. So, yan na. Magkano yan? Bigyan mo, dala mo doon. Ayun. Tatapon pa. Dito ba yan? Dito? Wala nang ganyan. Ano? Pinapa-taste sa amin. Yung panuro, Sponsor wala na lang na to. dyan. Hindi, ano lang, ini-endorse lang namin. Sponsor po ito. Yan. Saan nabibili? So, yun. Ubos na yung akin. Kaya, ayun. Sino ba? Meron doon. Ayan, okay na. Bibigay ko na lang tong kalahati sa aking kapatid. Joke lang. Pero yun, ang sarap talaga. Si Neymar din eh. Walang pinagbago ang tawag dito, ang sarap. Kami. Ano ba? Walang pinagbago talaga yung sarap ng spaghetti ng roasty. Kaya, the best. Ang sarap! Ayun na, ito no. Iinumin na natin siya. Baka man sila di nanay. Paano ba ito? Ayan, let's go. 150. Grabe, ang sarap talaga. Ang sarap talaga. Ano yan sa'yo? Dark chocolate. With pepper. Pepper, cream with pa. cream pop. Ano yung ice cream? Hindi, Oreo cheesecake. Ang sarap na, bes. Hindi, parang binibigla sa nagawin. Baka naman, baka bumili pa sa roasty. Sarap talaga, guys. Ayaw mo naman pwede. Gusto lang namin kanina, milking napakalaki. O, yun naman pala, ba't umiga pa? Dapat, okay na ba sa'yo yan? Okay. Sarap. Kaya ba ubusin yung ganyan? Kusin natin sa vlog. Ba? Ba, hindi kaya ng gano'n. Sandalian lang.
Sarap talaga niya guys, sobra. Maraming salamat talaga sa Roasty. Dahil, alam niyo ba guys, medyo naiisip ko na parang, ang hirap, lalo kapag in-expect natin yung ganitong work. As, syempre yun sa mga ganitong, may mga, tawag dito, stall, like yung may restaurant, merong mga ganitong kainan. Kaya, naiisip ko na parang ang hirap isipin na sa isang iglap, sa isang click lang na gano'n is, tawag dito, magbabago ang lahat. Dahil, syempre, alam naman natin ang mga katulad ng mga ganitong nagtitinda ng milk tea is talagang one of the most famous sa mga tao na talagang tinatangkilik ito. Kaya, nalulungkot ako pero thankful pa rin tayo kay God kasi hindi tayo pinapabayaan. And syempre, patuloy pa rin natin tinatangkilik ang Roasty Cafe. Ayan. Sana guys, i-visit nyo ang Roasty Cafe. Ayan, ito ang kanilang Facebook page. Ayan. Yan ang kanilang Facebook page. So, sana ay marami pang umorder, marami pang magpa-deliver, maraming pang makakilala kay Roasty Cafe dahil grabe guys, kilalang kilala siya sa buong Angat. And hindi lang sa Angat guys. Kaya thank you so much sa mga nagko-comment kung saan yung Roasty Cafe na ini-endorse ko. Ayan. Kaya sobrang sarap. Sobrang saya kasi si Roasty Cafe ang tumulong. And si Roasty Cafe ang tawag dito, ang nagpa-boom sa akin na talagang makilala. And yes, sobrang thankful ako kasi may Roasty Cafe ako, like family na Roasty Cafe family na talagang na-welcome talaga. Kaya thank you so much sa pagsuporta. And yes, kung napapansin niyo yung mukha ko, di ba, O, diba? Maliit na yung tagyawa, tapos hindi na siya mapula. Ayan. Medyo haggard lang ako kasi lumabas nga kami. Ayan. Kung napapansin yung mata ko, parang nagkaroon ako ng pimples dito, pero ayan. Laban na yan. Yes. I think dito ko na po tatapusin itong video na to. Ayan. Ayan. Dito ko na po tatapusin itong video na to. Sana nagustuhan niyo yung episode na to, kung paano kami pumunta, kung paano namin tawag dito, kung paano kami paano kami pumunta sa Roasty Cafe at umuwi at kinain namin yung aming kinain yung na product sa Roasty Cafe. Once again, thank you so much for watching this video, and kung bago pa lang po sa akin channel, don't forget to like and subscribe my YouTube channel and click the notification bell button para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Nag-ending na ako, tsaka lang papasok sa HD. Ayan, thank you guys for watching, and see you in my next vlog. Bye-bye! Take care, everyone! I love you!